Dito tayo sa may Balibago, Angeles City. Ito, naka bisikleta lang ako. Ayan, pupunta ko ng Angeles City dahil magji-gym ako ngayong araw na to. Papakita ko lang sa inyo yung fields, sabi nyo Ayan yung fields dahil maliwanag yung sikat ng araw. Ayan yung McDonald's. Ayan, papakita ko lang. Ayan, papunta ng Balibago sa may Astro. Ayan, ito yung fields kasi hindi napakaliwanag. Ito dito, baka hindi maliwanag dito. Ayan Ayan, mga blue taxi. Papunta ng Angeles yan. Ayan, didiretso tayo dito dahil mag-vlog tayo sa may Angeles siguro. Ayan dami na mga pumapasok ngayon sa trabaho. Ayan try natin dumiretso dito Try natin dumiretso dito. Nakabike lang kasi ako ngayon Ito yung mga hotel dito. Dami Ayan, first time natin magbike ngayon sa sa may Balibago. Kaya nakapanibago ngayon Ayan Ito yung mga bakat streets sa sa may Balibago. Ayan, dito tayo sa may circle dito sa paglampas ng tulay ng Abakan. Ayan, dito papunta ng Pangpang. Yan, diretso naman Angeles. Pangaliwa naman diretso papunta ng San Fernando. Ayan, yung papunta natin dito, yung kikita natin yung mga sasakyan na yan, papunta ng Balibago yan ulit. Ayan, so didiretso pa ako dito. Napakalayo ng ngayon biyahe ko sa pagbabike. Daming mga kaanang video kaya mga speaker. Ayan dami. Makamura yung mga video rito. Three Kings, ayan yung nasunugan dati. So kaya crossing dito kila Aling Lusing. Ayan Aling Lusing. Yan yung masarap na sisig. Ayan dito mga seafoods. Ayan crossing na to. Ayan, malapit na ako sa pupuntahan ko. So ito, ginabi na tayo ng uwi. Ayan, napakaganda ng kalsada dito napakaliwanag. Ang tawag dito yung mga cat eye ba? Yung mga reflector na yan. Ganda rito ayan ganda napakaliwanag. Ito, malapit na yung tiktigan dito. Abangan natin yan, iba-vlog natin. Diretso tayo sa may sa may field, sabi nyo. Doon tayo magpa-vlog. Ito yung countdown dati. Parang hindi na umaandar ngayon. Ayan yung SEA Games, yung countdown. Traffic ngayon dito sa may Balibago, sa may Astro Park. Ayan